Sinong pinakamalakas na tao sa buong mundo ay yung handang magbigay kahit na siya'y nahihirapan din. Ay yung handang tumulong sa iba kahit na siya din ay nangangailangan ng tulong kahit na patong-patong din ang problema niya. Pero minsan sa buhay, kahit na pagkalakas-lakas mo, manghihina ka din. Minsan sa buhay, kahit na puno ka ng gana at tuwa, malulungkot ka din. Minsan sa buhay, kahit na handa kang tumulong, meron pa rin mga tao na tatanggihan ang tulong mo. Hindi naman lahat ng tao ay matutulungan natin kahit na gusto natin silang tulungan. We are willing to be helped. And yet, we need also faith. How should we live this faith? Through your works, through your words. Mga kapatid, ang mabuting balita, handang tumulong ang Diyos sa atin. Pero hindi sapat. Ang gusto lang natin na matulungan, sana totoo ang ating pananampalataya at pananalig sa Kanya. Pakita mo ito sa iyong mabuting gawa araw-araw.